Bumaba na siya guys, oh. Ayan. Bumaba na siya dahil gusto niyang suntukin ako. Dahil sobrang gapo niya. Hello Earth, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So hello guys, so pasensya na guys kasi andito pa ako sa higaan ko. So for this vlog guys is kakauwi ko lang guys galing sa California. So I have a flight to Philippines. Charot. Joke lang guys. So galing ako sa California guys, doon sa bahay ng kuya ko. So yung California, totoo talaga guys na may California dito, California at San Francisco dito sa Pilipinas. Kasi yung guys, yung lugar na California, San Francisco at Los Angeles is barangay lang siya guys. So yung talaga namin, yung main poblasyon talaga namin is Ubay. So totoo talaga guys na may California dito sa Pilipinas. Barangay lang to siya guys. So galing ako doon guys kagabi. So kagabi lang ako dito na nag-arrive guys dito sa Bulilis. So galing ako sa California. So because third week na kasi ako guys, hindi uwi dito. So umuwi na lang ako dito sa bahay kasi time 2. So ipapakita ko sa inyo guys yung gagawin ko ngayon talaga. So grabe yung pag dumating, yung alam mo guys, yung pagdating sa bahay mo sobrang wow. Napawaw ka kasi guys kasi yung lilinisin natin ngayon sobrang kalat talaga. So alam ko naman guys na may mga bata na nilalaro dito kasi may brief na nakita. Alam ko kasi guys na mga bata ang nilalaro. So so iniintindi ko na lang yung mga bata guys kasi alam ko naman na yan talaga yung mga bata kasi wala namang nakatira dito guys, kaya baka sa isip nila ay pwedeng paglaruan dito sila magbahay-bahayan. So kaya sobrang kalat talaga dito sa bahay. So alam nyo guys, yung bahay naman hindi talaga siya bahay. So parang na guys, parang stock room na yung mga bagay na hindi na gagamitin, ipagtapon na lang. So ganyan para yung bahay namin na parang stock room talaga kasi alam mo kasi nakita rin nyo guys yung vlog ko dati, tinatour ko na kayo sa bahay ko. So yun talaga yung bahay ko. So soon as possible, so magtatayo tayo ng bahay soon. So if God grace of nothing is possible, so magtatayo talaga tayo ng bahay. So ayan guys, so maya ay ipapakita ko na sa inyo yung linisin ko. So keep in watching. So ayan guys, nilinisan ko yung backyard namin. yun ang namin guys, yun yung guard namin yun, nasa bintana. So ayan guys, nililisan ko na yung backyard namin kasi taga na ako nakauwi dito, 3 weeks na ata hindi ako nakauwi. So ayan, so dito rin sa likuran, yan. So doon din, so di ako pupunta doon kasi may music, baka ma-CPR tayo guys, kaya dito lang ako kasi may nagpatugtog yung kapitbahay ko. So ito yung nilinisin ko. So sa loob hindi pa nilinisin, so mamaya ay pagkatapos nito guys ay sa loob nilinisin. So ipakita ang bodyguard, nasaan ang bodyguard? Yan ang may bodyguard ako guys, hindi pa siya lumalabas. Bodyguard, lumabas ka. May bodyguard ako guys. Tapos sobrang gwapo guys. Tapos para lasa. Ayan guys, ito yung bodyguard ko guys. Oh, aray. Ayan, yan ang bodyguard ko guys. Parang mukha pagkasukas para pug dakog lawas. Yan guys.
Ito yung bodyguard ko guys, oh. Ayan guys, para mukhang mukasukat, para pag dakong lawas. Ayan guys, so mamaya pagkatapos ito ay papasok ako kasi linisan kong loob. So yun ang bodyguard ko guys. Yun ang tigluto ko. Tig shampoo ko. So keep watching guys. Pag lawas-lawas ug bangke. Ayan guys, nakahubad siya guys kasi gusto niya ipakita yung katawan niya na parang walang abs, puros bukog. Yan guys, so guys, hindi siya matanggal kasi dito kasi ano silang ate sila yung mga bata nag ng humay. So hindi siya matanggal kasi nakaturok kasi tumurok kasi ka guys, so hindi siya matanggal. So kailangan nating ibtin ay ibutin pala para siya matanggal. Ayan, ganito yung matanggal kasi ito yung ng rice. So dito kasi yung like mga ami, dito kasi yung mga pamangkin kusok. Ayoko nang tanggalin yan, gusto ko lang para mapalaki yan para maibigas kami na mga kain. Yan guys, babiyahe na sila sa California. Yan yung bodyguard namin na walang pera. Yan, babae sa California, sa Los Angeles pala guys. Punta sila sa Los Angeles. Ha? O yan ang driver nila guys na walang sahod. Yan, napapakita natin yung mukha niya guys kung ano ba guys, ayan o. Ano para hindi ma-explain, sobrang gwapo niya guys. Ayan, bumaba na siya guys, oh. Ayan, bumaba na siya dahil gusto niyang suntukin ako. Dahil sobrang gwapo niya. Oh, naka 68. Yan ang favorite number niya, 68. Tapos yung favorite color niya is color blue kasi parang daw guys, walang sahod. Ayan guys, hindi na siya makuha ata guys kasi nasa tubig na siya, so hindi na siya masyadong makuha. So ayan, ganyan na lang natin kasi may tubig na kasi umuwan dahil noong araw ay umuwan dito, so hindi na siya gaano makuha. So ganyan na lang ata. So next na naman tayo sa loob. So hindi ako magtatagal guys kasi may nagsa-sound, so mas CPR tayo. So thank you. So keep watching guys kasi mamaya ay malilit tayo sa loob. So let's go. Ayan guys, ay tapos na ako dito sa loob. Ayan, ito yun sa loob. So ito guys, itong basura ko dito is lalabas ko doon ko doon ko na lang lahat kasi ang hirap na kasi tanggalin guys doon kasi sa may tubig na, so sobrang yung iba ay nalata na, so ang hirap na. So tapos hindi ako lalabas doon na nag-vlog kasi may music, baka mas-CPR tayo guys. So keep watching pa rin guys kasi mamaya ay ipakita ko sa inyo guys yung yung nalinisan ko na at hindi nalinisan. So mamaya din ay pagkatapos dahan guys is maglalaba ako. So let's go. So ayan guys, tapos na tayo sa paglilinis ng bahay natin. So grabe, sobrang kalat naman. So nakita naman ninyo guys yung kalat, grabe. Third week kasi ako guys hindi nakauwi. So sobrang kati na
Aray, sobrang kati ng likod ko guys. Tapos kanina guys ay sinuntok ako ng ano, ng Baby Loves ko. Charot, joke lang guys. Hindi yun Baby Loves ko guys. Ano lang yun guys. Parang ano, kasi yung lalaki kanina guys is sobrang ano kasi guys, yung bata pa kami is close talaga kami. When I was high school, siya din ay high school. So sobrang close talaga kami. So dito kami kasi talaga yung lalaki yun kanina kasi sobrang close kami, para magkapatid na kasi kami doon guys, kasi tinutulungan ko siya guys sa paaralan niya, yung mga module niya dati, yung mga activities niya. So kasi guys dati yung lalaki is parang bad boy siya guys hindi siya nagpo-proceed sa pag-aaral, kaya tinutulungan ko siya kasi so ayan na nga, so parang ano ko na siya kapatid. So yung lalaki kanina is ano, kapatid na naasawa ng kuya ko, kaya sobrang close talaga kami. Kaya yun talaga. So hindi kami boyfriend, wala kaming relasyon. So kami ay parang ano lang, kapatid na totoo guys. Kaya sobrang kaming close. Kung alam lang ninyo guys, dito sa bahay pag nandito siya is parang suntukan kami, parang magkapatid na talaga sa aming isip at puso. So mamaya guys, pagkatapos na nilinis, sa bahay natin, so ngayon ay maglalaba na naman ako. So hindi ko na ipapakita sa inyo guys yung nagpalalaba ko kasi ang tagal. So para mag-focus kasi ako sa paglalaba. So pasensya na hindi ako maka-video kasi parang ang oras guys parang ano, pang madalian kasi time management kasi ako ngayon guys, kasi maya-maya ay pagkatapos ay pupunta ako sa kapitbahay kasi mag-vlog kami doon kasama ko yung mga cousin at pinsan ko doon. So may vlog kami doon, so kaya this is the opportunity guys na may time ako maka-vlog at makabanding yung mga mga cousin at pinsan ko. So parang yan yung celebrate namin guys sa pag-monetize ko kasi yun. So nag-invite ako sa mga cousin ko at pinsan ko. So keep on watching guys. Bye bye. So guys, hindi ko na lagi, so sinabi ko na kanina hindi ko na papakita yung paglalaba ko. So dito na ako mag-e-end guys kasi sobrang pagod talaga ako guys, para hindi ko ma-explain yung palilinis sa bahay. Para siyang talaga stock room talaga, hindi siya na bahay. So ngayon guys, ay salamat sa pag-support sa aking YouTube channel guys. Salamat. So mag-shoutout muna tayo ngayon guys bago tayo mag-end. Shoutout kay Rochelle Canada Journey, kay Queen Eve Official, maraming salamat kay Jason Kulaba sa Team Primera, kay Kuya, sino ba yung taga Cebu yung nagpa-play sa akin ha, hindi ko na sikara. So shout out sa iyo din Kuya, God bless. So maraming salamat guys sa mga classmate ko sa Team Primera, maraming salamat sa pag-intindi sa aking YouTube channel kasi ang hina talaga ito ng signal guys, tapos budgeting sa pera, sa pang-load talaga ang hirap dito guys. So maraming salamat guys, especially sa mga viewers, sa aking mga supporters, maraming salamat. At shout out sa Ubay Vines, YT, at saka kay Churbabels. Ayan, Churbabels, sa akin lang Churbabels ay nalaman ko na may kapatid ka na ganyan. So ang akin lang is, ang wish ko lang ay ipagpatuloy mo lang yung YouTube channel mo kasi yan talaga yung makakatulong sa hanap buhay nyo, hanap buhay ng kapatid mo. Yan talaga makakatulong sa kapatid mo kasi God grace kasi Churbabels. So yung Churbabels guys talaga parang kasi may kapatid siya guys na parang inano siya ng, basta i-explain ko lang soon kasi baka makapunta kami sa bahay niya soon. So hindi talaga ma-explain yung karanasan ng kapatid ni Churbabels. So Churbabels, maraming salamat Churbabels. Papatuloy mo yun Churbabels. Andito lang kami para mag-support sa yung YouTube channel at nandyan din si God para sa iyo. So continue your work and continue your hard work as a vlogger. So keep safe and keep vlogging Churbabels. So yun lang po guys, maraming salamat, and don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. That is Kuya Renz. At maraming salamat na hanggang sa muli. Paalam! Bye bye guys! See you for the next vlog.